Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Ariel nga napauluan. Ubing uno bakbakit. Dear Manong Nemi. Iring-ring Paskon ti madama nga trabaho iti dayta nga bigat Manong Nemi. Idi ta umasideg niya baklang kaopisina. Oy, Ariel, ala, dabasol mo. Ano ko matibasol ko? Kaya sino nakabasulak? Ni Madam. Nagapuak sa diyay, tapi nayaban na, kat imbilin na, ngang kakano sa diyay. Iti pisina, wine, nga kano nga dagos, kapag importante una, di bagana keng ka. Hagaluhad ka, Ariel. Oh, lagkutikan, di dakan, tagsubli ako nila misahan ko. Nagsan na ayak, iti nauneg, manong, di tamang paya-payaban nak ni Madam Maricel. Wen, manong Nemi. Ti CEO, iti kumpanya nga pagtrabahoak. Anya nga ti basol ko. Ti basol ko nga dagos manong Nemi, ti sinalutsud ko iti bagi. Aw matya mo. Nga manjat, ano ti baga na kanyak? Itamang pala nga paayaban na, naku nagtinakim ko. Nagpasarak, manong Nemi, kat nangig ko, kawin, inlukat ko tiridaw. Baketan ni Madam Maricel, titawan na gabata senior citizen nga Chapariro, 63, 65. Ngayon nakit-kitaan tilangan na manong Nemi, nakaranran niya ti ropa na, tas lagtawan pa lang ti 40. Nagdugaw ka, Ariel. Thank you, ma'am. Kas lagdan nervyos ka. At dan nasurok nga makatawan ko dito, ma'am. Ita pa lang pinayaban na. Pampanunutak nga rin no, at basol ko. Lada ka di naman na mayam na basol mo. Awamot, ma'am. Sabi nga min, panunot ka, asigo dito negatibo. Anak ka dito ipagapag niya, madam. Kabayatan ni tinasuro ka makatawan na kas ko na mga panagpahay mo iti departamento nga ayan mo ita. Inaobserbaran kang awan dan yaman nga liway mo ka na kiti nated kang ka nga trabaho. Hamad mo ako na nga perfect. Ngayon at least, no grade ko man, nagkaktigrado na 99%. Agyaman ang rasta, ma'am. Tapno da serbi na madlahin nga, yung karigatan da tatang kinanang ko ang pinagbasa da kiti college. Ken, itinay mo lang iti panunot ken riknak, nga pamagbagada kaniyak. Isut aramidek. Iba't patig ko di trabaho. Gabutan na patig unay trabaho. Okay. Among galing nga kalpasan nga nag-resign dati dati nga department head dati department tuyo. Siyempre, kasapulan ti mangsukat kang kuhana. Mai-promote nga at pwesto, iti pwesto na. Panagkunak, ma'am, saan na siya? Adayo na siya. Gabuta. Dasurok pa lang makatawan ko. Ininto ta, nakadado di ta, di kita seniority, di kita nabayagan ito ito kumpanya. Halos danda di pakidagusay retiron. Ang presot ko na. No, sika iti kabibiitan pa nga empleyado, iti dahil nga departamento, iti dahil ito yung kumpanyak. Ngayon saan nga tayo seniority, saan nga tayo kabayagnan, saan nga tayo kabiit na. Dudiket, noan niya iti performance na. Iso nga congratulations. Ma'am, sika tinapili. Na sumukat nga department head iti departamento yun. Ma'am, sana nga may kari. Kahit mo sa wan, sopiatem, desisyon, ti CEO, ang saan ka nga reklamo. Basta remidim ti trabaho, amok nga kabaylam na ita. Madlaw ko, nga nasingid kang ka, digiti
padam, at ito nga departamento. So nga, rubeng laing nga sikat sumukat. Manipuliti baba, bigla nagpangato, madam. Kabuta kabay lang. Kaya di panagnek mo nga talaga kabay lang. Kabay lang. Thank you. Nasapa nga regalo kanya dito. Iti umayang pa nag-birthday ko next month. Uy, advance happy birthday. Kaya kabuta nasapa ko nam, kaya nga pa yun na, advance gift. Kaya ito nga check Hingkas mo tulayan. 50,000 pesos, madam. Advance happy birthday. Kaya siyempre, ito nung maamonda, nga si kanti department head, dito i-adda ti babaem. Kantsawan na kanto, baka pagpalaan na kanto nga dila oras. Ma'am, thank you. O, dito ti appointment mo. Awat mo lang. Receive them. Congratulations, Ariel. And keep up the good work. Congratulations. Thank you, madam. Thank you, thank you. Urag lang makaluha manong name itiragsak ko. Kaya siyempre, igam ko ti appointment ko. Manong, imasagmanin ni Bakling. Oy, Ariel, anat resulta, ti manong sarito yung kinabadam. Good news o bad news? Impakitak ti appointment ko. Oh my God! Amo yung karika kapsat kang gagayem nga ti baro nga department head tayo get ni Ariel. Yes! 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 May isang ko na yes, yes, yes. Gabutakas ko na ni Madam Maricel manong naming nga katunusak dagiti padak kahit nga empleyado iti dahil nga department naman. Pinapudno na manong naming ti performance ko iti may isang atawan nga kaadak kahit dakil unay nga nangitag-ay ti departamento mi against kanila dumang departamento. Nagtuloy manong name kahit may kumaiding igawid ni Mr. Gonzales ti dati nga department head. Ngayon nakapag-desisyon nga talaga nag-resign. Gayam, dakdakil ti offer keng kuana. Kahit gabo iti man nag-resign na, siyempre, nagkanak iti way. Tapos siya tagbali nga department head. Kinantsawan tat ngagpeso manong name di ka kadawak. Kahit siyempre, gabutan ni kanak mo iti advance happy birthday gift ni Madam Maricel nga 50,000 pesos mano. Takilin dito. Sige. Hindi aglo otak. Hindi siya din naman nakaetyo. Hindi resto bar. Saan kun nga naitawag kalatatang kininanang manunemi nga maladawak nga gawin. Iti kinaragsak ko. Excited. Ada kami di 5:30 ideyat adda kami resto bar manunemi. Orderin nyo takit yung orderin. Ha? Let's celebrate. And thank you. Dito yung matan manong nami nga rinog yakon nga miniting ida. Imbaga kadakwada, ti yakayat ko ket ti kooperasyon da. Masapol nga di departamento mi manong nami ket isu iti umun-una kada kita dumapay nga departamento. Pabayan ti pasnek ti panagtrabaho mi. Awan ti sabala karamide mi no di agtrabaho, break time, trabaho, kalpasan di break time, lunch break, trabaho. Taore ag-relax kam to after 5 o'clock. Taore man pa'y nabiing ag-gimmick kami manong naming. Narigat ba ta? No siya amin naggastos. Awan pa'y girlfriend ko manong naming idi addag iti college sa dumatag iti kursunadak idi nga armen ngam saan ko nging kaskaso na dikat impas ni kulatan iti nagtrabaho ay nagkadal. Kanita nasurukan nga makatawan ng agtrabaho, awan pa iti nakurso ng daak kadag iti babae, mabali siguro nga sampay ka dimteng ti babae napakarik na iti ayan. Alas 9 nga ta, iti agsisina kaming agawit titong galmaysan. Ingat, kakadawa. Awan mala na bartak ka na kayo? Okay lang. Ariel. Boss, Ariel Latan. Hanyod ang nayuan ti boss.
Kasi dati nga awag yung kanya. Okay? Okay, Ariel. Dili song petak dili balay manong name ong tanak bitatan. Kasi mo na kayo, dinapasama kami, di mo laging tawagan. Nalipatan nga rutan. Pasensya kayo. Nakainom kami nga nag-awid. Nakainom lang. Nagsilabrar kami kapata. Imagine tatan. Siya ako di department head, di department to me. Siyempre, biglang mato ti sweldo. So na, dito balay, dito nagtutulagan tayo di nga ma-renovate tapno nalaglag da kahit napimpindas, iso ito yun unata yun. One problema ito tayo anak. Tiket panang pamilya, ti ikasom. Kapag hindi pala nga kaya't may kininanang mo, timadan ti apuko ken ka. Nga si ka nga bunso. Dadi kat maililo kami ka, apuko mi nga, adayo mo tayo da. So nga, makiasawa nga, pumutot ka. Kaya mawapaymat nga ron, ti mabaling ko nga pututan datan. Hindi mo siguro mo agarama. Barbaring itan, may isa ka nga department head, babae siguro, tumasidig ka anak. Imbastik ko nga ron, tinagtrabaho ko, kastabat ten nagiti adda ti babae, manong nami kat talaga nga mayat iti kooperasyon. Ay ganal paspay ti may nga tawen, manong nami da kami iti best performance iti dayta nga tawen. At siyempre, naikkan kami iti dakdakkel ka bonus nga nagbibingayan mi. Nakaragraksak kami manong nami, naragsak na giti adda ti babae. Iti sa marunong nga tawen, manong nami adda di iti sangapulo nga nagkritiro. Kabutalala kay mabakit na maten manong nami kat siyempre nasukatan da nga dagos kadigiti kabarbaro. May sa kadakwada manong nami ni Angel. Fresh graduate manong nami ni Angel. Nagtugaw ka, Angel. Thank you, sir. Hanang awakan ni sir. Ano nga, ma'am? Ang moment ka nagpakatawa. Una, so, anak ang tupusit ti sir, kita, ma'am. Hindi mo gayam kaya ti maawagan iti sir, di ma'am. Hanang mat nga, babae. Ano ang tawag ko ka? Kasi ka ti department head. Kaya manulat na perensyata. Sa tawen. Bale, may katlo nga tawad intan. Damdam mo magkatawen. Siguro, 3 years lang iti diferensya tawan da. Diba? Siguro sa, ano tawag ko ka, kuya? Madimot adata to bisina. Just call me Ariel. Agas tawag digting kakadwata. Ariel. O sige, gusto ko na Ariel. Tapos nga sing-singa ditong galmay sa tayo. Ayan? Okay. Congratulations. 5 kayo nga kabarbaro nga simrek. Kahit ko, nga itaan naman nga okasyon na tayo naman iti rumbeng nga maasikaso dito kahit ko nga si kati partner ko. No, da ba manak? Kahit ko nga takan. Awan ka rin agimons, Ariel? Sino ko matagimon? Lagi tayo imun unang yung siya. Matimun unang yung sika nga kwa. Single. Amin asawa di kita babae yung imun unang yung sika. Di kahit ko nga partner, kahit padak na single. Sir, Ariel, kaya una, mabigay din nga saan. Kaya't ko unay deta. Na nasidagak iti boss. Hanak pa nga boss. Nasidagak iti department head. At siyempre, no, the promotion, siguro, siya ti pari yung team i-promote. Kaya mo na. Kabay lang lagi di. Maarabit mo lagi di. Manong name inaramid ko daytoy gabot na isang sangayan nga riknak kini Angel. Napintas manong name ni Angel.
Awan ti lalaki nga di agduyos ken kuana. Nabiyag dagiti matana, manunemi, narumpi dagiti bibig niya. No umisang, kaya nagkatawa, makita mo lahat tati na urnos, nga napudaw ang ipan na. Nagmayat nga tan nga agkan dagiti bibig niya. Kalkalayangan na ti sukug, manunemi ti barokong na. Slim, nawasnay, dagiti legs na. Agkatayag ka mga ta, manunemi. 5'7" na, kat 5'7" mat sigura. Napadasan mi ti agabay, katayag kami. No, danton relasyon mi, mabaling nga. Hanak to nga dumog nga mga gek ken kuana. Kaduan na di babay ket 4'11". Imiso na, natayag ka kas kanya. Natayag na 5'7". Inararapaap ko manong ni Angel. Kang kanayon nak, nga sila kumangganat, nga sumrek iti bisina, tapno laing makitak ni Angel. Tapno makitak, ket makasaritak, mangig ko, ti Ariel, good morning Ariel, panana sa umisem, buwan manong nimi. Agayatak kang kuana. Ngimawang ngatat mangipari. Awang ngatat agimun ko na kanya, awan matatapad pada kami mat single, sa umat pa girlfriend ko. Dito na minsan manong nimi pa nagkuyog mi. Tanda matin bukod ko nga siya siyempre. Nagkarlo, nakidi pa laing awang pa'y makatawan ko. Ada, boyfriend mo? Awang pa'y. Ato nag-aaram kanya kidi adak ti college pa laing. Ariel ngim awan mati. Jaking kaskaso ida. Ita, awan mo pa tagaram kanya. Sa bagay nasapa pa laing. Kasan mga tataramidag tapno maibagak kang kuana. Iti I love you. Bulon sa amat at dilak. Ngayon dati nga ipapaig ko nga closeness kang kuana, di nakatamadlaw. Eh nga iti may isang aldaw manon nami namadlaw ko nga problema na. Angel? Yes sir. Ada sa problema, sumot ka kanya sa bisina. Nagtugaw ka. Amom, siyak ket ko. No, anyaman ti problema, ti adda ti babae. Problema ka ba't? No? Madi asel. E kasanong nga din no ni Mang Dadol, Mang Dudong ket ada problema na nakapatay. Kahit mo mata problemahan, no nakapatay suna, nakapatay ka nga doa. Sige talaga pagkatawaan. Kaduan, ada problema sir. Nga na ta, ibaga, ano problema mo problema ta kadua. Nakapatay ta sir. Mabaling nga kas gamit sir. Napad ako mga problema. Kas bagarigan ko mata, insina na, boyfriend ko. Kahit na dati problema. Mabalin ka din nga problema ta kadua. Mabalin. Kaya ta, ti solusyon ti panakapasakit, gapukin ayat. Kahit ayat man lang. Parang ganun. Ano problema? Financial problems. Ay, Ariel. Biglaan namin ti amin. Kahit ni, nabiitak ba't pa? Aw, matim ako ng ornong. Kinabudno na. Nga do pala tabay bayad aming utang. Ingar karigatan lang pinagbasa iti college. Marigrigat kami. Salamat ka nga ka. Marigrigat kami matlay. Anyway, manipo di nagtrabaho ako na umatatak kala pagkastusak. Pa-renovate ko kumadyabalay mingim sa kaya datatang ginanang. Ti asikasum ket ti panagpamilyam ko na data. Mailiw da nga maddan iti apo ko kanya. Adamat apo ko dan garigrikamsat kong madada iti adayo. Kananya pala uray mga mister. Huwag nga rod, manot, masapon mo. Ada ka di sir? No dakkel, di mapantamang i-withdraw. Sir, sa anin? Aman, di kaya't nga da problema titong galmay sa kada kayo. Narunahin ka. No si kadag problema, di kayat. Da kayat nga liday ka. Di kayat nga stress ka. Di kayat nga saan kang umisem.
Manak, Ariel. Imbaga na numano manong name. Okay. Indad ko king ka. Ada ka di ka ng sagana, sir? Naklamang withdraw. Alis na maglaan. Thank you. Thank you, Ariel. Your uray ko lang manong naming ati pa nag-thank you, nag-arakupan, nag-apo, nagmayat ko man. Ngem, saan namat ngayon naramid man? Kadag si Marsaruno ng aldaw manong naming ad-ado na kiti pa nagkuyok ni. Ag-merienda kami, ag-lunch kami, ag-dinner kami pa yan. Kuna kanyak manong naming ni baking. Oy, Ariel. Abay. Naibagamon. Ti I love you. Kini Angel. Sabi ko mga ibagak ti I love you. Obvious ba? Nakadidilaw nga talagang agayat ka kay Kuana. Agastamit ka ni Angel. Kuy-kuyog kayo. Ti amu pa yun. Adan na kinawatan nyo kini Angel. Diya kaya akong dawayan iting kinasilig na kanya. Ngem dahil tatur orayan na. Alangan met nga ni Angel ti mangibagit I love you ken ka. Ay, sapo aya. Nagpadpada dansa. Nagpadpada nga niya. Nabakla. Loko tong paing kahit mo. Niyot Ariel. Sana kakasking ka lalaki yan. Yung maping nga ron. Di mo nga ibaga? Bayam, dasyak ti mang iba. Uy, saan mo ibaga? Baking ha? Mamuak lang ibaga ng kuha na dahil magkita. Hindi mo kaya kas boss, alis kat matungpal. Ngem no mabanog nga guru ori ni Angel. Hala ka. Baka no, ada makaagaw keng kuha na. Ano ya? So agalisto ka. Sus. Ay. Manong nemi, adan di gitigundaway nga awisek isuna. Sir, pasensya ka yun. Ariel. Ay, Ariel, pasensya kan. Ada, mas importante nga lakad ko. Siyak na di trabaho. Haan, personal. Into ka, no? After office hours. After office hours, iti papamunton, ngamitakit ang kuyog ta. So sorry. Ito ka di basol ko? Awan? Awan basol mo, Ariel? Nakasaysayat ka? Uwang gayang, intun bigat ng isublikan ka di bulod ko. Ay, never mind. Hindi mo ko na ka. Impadawat mo kanyag na dyan. Ano, sir? Utang kit utang. So, akong pagdanahan ka, Mariel. Intun bigat. Intun bigat, promise. Hindad na nga paiso ti kabigatan naman. Thank you, ha? Thank you. Okay, it's okay. You're welcome. Sige, Ariel. Nagsubili akong tilamisahan ko. Angel? Apa Ariel? Ti maliyaw, idadan ni Tiri daw. Sige. Okay lang. Ang gamalin. Sige, sir. Ariel. Nadlaw datatang kininanang manong nimi tikas la kaawan ganay gay ko. Daga di problema manak. Problema trabaho. Abay, sana nakas idi ka napintas ti performance ti idadauluam nga departamento. O ang problema sa trabaho tatang. Ano nga ti problema? Bigla madlatan nga. Imikay kanya. Sino? Ni Angel. Kasla din akpay kahit atong palinan. Idin to tasyak ti boss na. Liklikan na. Susakit baka maapektaran tanda trabaho. Ngabuti tayo ta. Di mo pa naibaga dyan, I love you keng kuha na. Ang problema kan. Iya po, tatang di ka
Di pala ka di umanay, iti kinaklose ti tunggal may sa kada kami. Sa bali di close, sa bali ba di manang bagam ti I love you, no na iparik naman nga adda pa nagkurso na adam, iyor oray na siguro di I love you nga mangignakan ka. Di mo mat ka among nga baga, balod mat na dilam. Among, Ariel, ti babae no maminsan, kaya't na netay, kwa, alisto. Alangan mo na si babae ti, mangarakop nga muna keng ka. Sika at dati ka ti babae, nga ti kayat dakat, alisto, di lalaki. Kaya po sa naay ka nga sa naay, Diyos ko. Anong name iti kabigatan na iti opisina? Oh, Aringel. Adi kam kamakom ko, Becky. Ori kam kamakom mo dayta, ngem no, ni CEO, ti agpaayab, yung gadyay, kabutada ka no, kaya't nang ibagakeng ka. Napanak manong name ket saan kong mailibak at talaga ti rupak. Tuo ka, Ariel. Thank you, madam. Kita, tapinayabang ka. Awang ka diti atap mo, posible nga gapuna. Nadaman pagkurkuranga ka ito, madam. Sorry. Ngayon pa nagkunat, hampad agbalabali ti kinaliptak na giti kakadwa. Awan pa nagbalbali ti kinaliptak na giti kakadwa. Ngimsi ka. Iti medyo naginad. Kaya po da problema, saan ka di? No, ada problema ti tao, nagtrabaho, ano may concentrate ti trabaho na. Madam, I'm so sorry. Kitain na. Matmatan na. Napintasak, saan ka di? Madam, 66 years old ako. Ngem tiriknak, tilangat, gamot na kwarta. Kabailak na paubingan, tilangat, kan tiriknak. Problema ka di? Di ayat? Madam, matpatan na. Iti sa pulim ti may nga babae, awang ka di kanya. It's only a number, kitawan. Ngayon tirik na. Saan nagtain? Madam, no ay item nga babae, nga dinakabat kayat, nasakit. Di angel ka rin problema. 5 miis kanyak ni angel. Siguro di na mauray. Diya kayat na ngaururahin kan ka. Mabalin ang pudnureta, madam. Amom, da kami nga babae. No, saan nga ang kuti di lalaki, rumampay madlaw mi nga da riknana. Umikaw. Alangan ba't nga na kami di man ibaga? Ngem, siya. Kahit ko, nga ibaga kayong kamis mo. I like you. As a department head, saan ka lakayat? I love you, Arnel. Ariel, madam, Ariel. Sorry. Ariel ngamin tinagan di asawak. Dadani ka agpadpada. Nga dito tiga po na nawapin nga. Mabalibad ko nga Arnel, tiyawag ko ken ka. Ariel, Arnel, Ariel, Arnel. Adadan nga problema ako, madam.
Ini kang di problema. Kaslati sa ludsod. Ubing, uno bakbakit. Titawan ko it's only a number. Sige. Hang ka man napilitin. Ngayon, introturot ko lang ngayon bagkakin ka. Tiriknak. Nga dati ka po na no apay nga. Agdadamo ka ng imprumot ka. Not only your performance, ngayon, dati tiriknak. Tiyak kaya't, nga pagamon tulatan, tag-resign ka. Tiyak kaya't, nga maagaw na ka sa bali ng babae. Ngayon, nakabasulak man na ito yung bagakin ka, Ariel. I'm so sorry. It's okay, madam. It's okay. Sige. Mabalin mong tiro mo, ano? Yung table mo. Kahit kalbasan nga makarwa ka dito, yung presinak. Lipate mo. Timbaga. Sige, madam. Okay? Ubing, ano bakbakit? Di ubing. Liklikan nakmatan. Ngayon mo ka pa nagkrusunada na kanya, or orahin na lang, tipa nang ibagak, iti I love you. Alis to lang ibagak dita. Sa inyo nakatayan, sino si lalaki ang sasarita na? Agaputi sa baling ng departamento? Tsaka di ba't ko nakadakwada? Nga saan daw mga entertain sa baling nga empleyado naman nga paiso dito ng kumpanya nga agaputi sa baling ng departamento. Imasdag ni Becky. Oy, kasla na nayuan na ang problema. Ay, kasla, ano ko may sa abantay tinaituon, ni parabota abagam na nayunan iti sa bali pa'y kadak kalabantay. Kastat kadagsan problema, di ba? Becky, asin na ka sa sarita ni Angel. Ni Joel, ni Joel. Ada connection ni trabaho deta, tagkakarubat departamento. Aglisto ka. Gaputa, madlaw ko, yung nga hindi pa lang ang kursunada ni Joel, kini Angel. Ah! Nakadagdag sandasan na ay mo, Ariel. No dinagkayat. Adadamat nga tiyak kayat isuna. Ni Angel? Kayat nak ni Angel, wala saan. Kadamagi mang gingguan na. Yan sikat mo na mga bagat, I love you. Yung naladawen. Gabuta na Jeric na ni Angel keng ka, na ibaw ingin ka ni Joel. Madlaw ko data. Napangililiklikan nak maten. Gabuta din na mauray, ti panang ibagam ti I love you. Gabuta din na mauray nga arakupem suna. Gabuta din na mauray nga agkam digiti lips na. Baka ti panang ipagrup na, handa hamo akayat isuna, baka ada diferensya na. Indan na kang kanyo, utang na. Indan na. Legit imbaga na. Apaman nga maitad ko, talagang umiwas akong kang kuwana ko na. Nga oray no awi sa misuna, diklikan na ka, ta oray ka no ikat mo, no paikat mo isuna. Nga man ako matrason, tap no ikatem. Gabuta, agayat iti sa bali, nga saan siya ka? Nagkala problema da ito. Adada nga madlaw manin natatang kininanang manong name iti problema. Manya ay iti problema, takas la dumagdagsen. Dumakdak ka la dumagdagsen ti problema. Ariel. Tatang, no pamilya ak, siyempre masapul yung tapo ko, di ba? Kaya na, isong bilang ag-asawa ka, tapos putot mo, katapo ko mi. Kasanon no ti kayat ko, hanang na agana. Ana,
Ti kayat mo kat saan ng aganak. Uwan, kataibyo, senior citizen. Hindi ka man nagagawa kas na barok. Nakagwap-gwap ako, big pie, senior citizen. Isa po ay, tatang, dinakbat kaya job ubing. Gabata, jakmat ngamin na ibaga, ti amo kakit saan nga umikay. Nga saan nga maibawing tirik na iti sa bali nga lalaki. Ege, sinungar da di bakbakait. Di ak kumpanya ti da di aking kuka ti kumpanya. CEO. Kaya. Ay, ang biya kaya. Kahit mo asawan, balo. Titawan na nga 66 kas tilangan na kit 40. Ganun. Gina bukat sa tibak na mapaubing ti rupa da, gamot ada paggastos da. Kaya damat na gini magatang mga paubing tirik na. O, bag-awang pati makita mo kuribat-bat na. Awang pa. Eh, kaya tilang diferensya na ako agad saan mo mapatutan. Ngayon, bumak ng kagulpe. Ngayon, di kita anak na saan tunga tao kumontra. Awang nga tamat bibiyang di kita anak na kapot at damat bukod na nga negosyo. At damat bukod na nga tamtamin yan. Nakita, damagam ka din, no? Siyak kas pagarigan na sinupilyek. Ubing mo na makmakad. Sino tatang? Di nakamat kahit yung ubing. Nga ti mangayat mat kang ka kajak bakbakit. Di bakbakit na sinot ka mangayat kang ka iso. Bore no saan kayo may paayanta po ko? Di kita mang chicks ka tapos ada mapututam. Ni tatang. Kaya di tala 3 medyo na. Kukwam tong di kuko na. Maparagsak mo ngayon, di mo may kanti anak. Unahan na ka may kanti anak, di ipakadam keng kuwana. Hani, kasapulak ti anak, di mabalin. Makasabol ka lagi, di bang mapututam daalan ti anak mo, di anak na, okay. Ay, ni tatang. Ang listo nga guwarat ta panunot yun. Di amin nga problema, baro, kada daw solusyon na. No di nakakayat na dyan ubing, kayat na bakbakit, nakaswer-swerte ka, gabot na makaasawa ka iti milyonarya o no bilyonaryo, bilyonarya. Iti sumurang di opisina, manunami, di lumabasak iti lamisaan ni Angel. Angel? Yes sir? Ariel. Yes, Sir Ariel. Mabalik ka din nga sumut ka kanya, iti opisina. Yes, sir. Too ka. Ada ka di baso ko? Ariel, sikat di boss. Ano ko matibaso mo kanya? Nga ba nga? Di mo mutin kayat, di kayat ko. Laban mo gahon Makaoma man? Ano't makaoma? Dati pa nagkuykuyog ta. Nga pa nagsasalita ta. Nga nakasingsingid ta. Nga maumat ti, ibunga na. Ada ka din sa bali nga, ipatpatag mo. Taimpatag ka di? Ti kinaklus mo kanya. Ti kinaklus ko ken ka. Hanggang di nga pakakitaan dahil tati ayat. Sanggo nga, amo, nga kastati kapampanunuta, Mariel. Yung kanya, ti pinanunod ko, baka no ang tapagkurkurangag, baka no saan ka na banglo, baka no para keng kuwanag at saan ka na pitnas. Baka no, siyak tururayan ng mga bakit I love you keng kuwanag. Ngayon siyak mabaling nga rami din, sir. I'm so sorry. Inayat ka. Kas empleyada, nga dati ba ba? Nalablabas pa yung data. Ngayon apa sa mong imbaga? Inayat nak.
Kaya't nga sawan, idi sanitan. Kumusta ka ni Joel? Well, at the 3 months min nga nag-on. Ipatpatig mo isuna. Siyempre, inaklon ko. Di ipatpatig ko. Di saan ako nga ipatpatig. Inayat nak mo sang kadi. Yan, nugutek, inayat ka, inayat nak. Nga man nagpatinggalay dita. I'm so sorry, Ariel. Nabayag ko ngayon uray. Almost 2 years. Dadya kabayag na baka ko na talagang saan nakakayat. Dapat itatap ko bakla ka. Sana ka bakla. I'm sorry, Ariel. Nalado ti panang ibagang mga inayat na. Inayat na. Ngam di nakayayatan itan. Agas man kanya. Sige. Mabali mo rin din nagsublit lamisahan mo. Kadawang padanagam. Kas iti dati. No kasunod singid ko kada kayo nga dati babae agtutuloy dito. Congratulations kada kayo ni Joel. Sabi ko ma, tasang ka nagbidot di pinilim. Ni Joel tasang nga nagbidot nga nang pili ka niya. Gabutan na uray ko nga dakos, iti I love you keng kwana. Naling pagchansing Ori sang ko pisyong batang kat naraman ako nagitilips na. Nga dahil ta edit or oray keng ka, Ariel. Manong nami anugutek nga nasaktanak. Anugutek manong nami nga talaga nga dasugat ti puso. Hindi ba isang haldaw manong nami awan opisina nagring ti cellphone ko. Ni Madam? Yes, Madam. Mabaling ka din nga. Umay ka dito balay? Amo mati balay mi. Dagidilang katulong ti kadwa. Magisaganak ti special dinner? Sige. Umayak. Urayan lang. Hindi makasadag keng kuha naman ng nami nakabado iti narasay. At damis mo iti silad na imbaga ti katulong nga sumbre kat klatan. Kaslasal lang agtawan manong nami ti 40 umubibing pa iti kastangalanganan. Oh my God. 66 years old. Yung kasla 36, 26. Umubing manong nami. Linoktan naman ng name iti arak, ti maog, iti dua baso, nyawat na ti may sa kanya. Thank you, Madam Maricel, tinagan ko. Ariel? Maricel, cheers. Namintlo kami nga ti maog, manong name. Sa balin ti marikrik na, gabot na talaga ka. Itatay kat nakarasrasa, iti arwatan na magkita konti pamagina kat ita insublat ng inikat amis mo mano. Kat nakalalis to titignay ko manong nemi ng ikat iti arwatek. 66 years old ng kaslas 26 laing manong nemi. Idi ang malak na ginibibig na manong nemi at dapat lang raman ng gatas. Parang amoy gatas. Oin manong nami adamat tin experience ko karagi tayo magat-gatang. Isot ka po na manong nami nga naglaing akmat nga nang romansa keng kuwana ket nangig ko manong nami digiti maadi-adi nga asog ken naringeng. Kawampulos ti makita nga kuribet-bet manong nami ti kutis na nakadilinis nakakutis. Ti barukong na manong nami digiti mansanas na hamo madlaw nga doon digiti nagpadasan na. Siyempre at akwarta na mang pauwing mang patpintas ti bagi. At sana nagbabawi mano. Nakinay-kayat ko ti bakbakit. At adinakmat kayatan da jel ubing no paisot imo na nga kinayat ko man.
When manong nemi awan ti problema iti rumsoo den takasla hamet nga naglunit manong nemi. Gabuta naaros nga dagos tirik nana ket imubing tirik nana. Gabuta bagbagana. Kaslak latin ejer tirik nak Ariel. Manong nemi siguro no ni Angel iti kinalab making ko. Baka hawan ti kastoy a kinasangsangyan na. Sapsabali manong. Kasla ay planak ibembang iti kataeb ko manong nemi. Ngawan diferensya na nakabangbanglo na kakinkinis. Baka da pa kinapimpintas ni Maricel ngem ni Angel man. Awanin sa pulampay, saan nga kaputabak na kitisot kinayat ko, ngem kaputa da kami talaga tinaikari kini Maricel. Nagdinamag manong nemi di sububukela kumpanya na siyak amay sa kadigit department head iti kumpanya ket nagkarelasyon it CEO. Hindi makitak na Angel. Nagbabagat nga Ariel. No kitang tilangan ni Madam. Ubing tilangan ng imsika. Siga, at taramidong mo. At bisot piglat mo. Ngimiso na. Nakakinkinis. Kaya nakaimas. Sa nga gaputa bilyonarya. Ngam gaputa isutin ay kari. Kumusta kayo ni Joel? Playboy matgaya? Si kamit namin. Apay? Di ka ba't mauray nga mangibagat I love you ko nga? Agbabawi ka no apay nga inaklod mo ng Joel? Juan? Kaya mo, nagdakkel ti pa nagyaman ko kanya. Apay? No saan nagkapinaay? No saan ka nagkirelasyon ko ni Joel? Awan kam kumamat itakin ni Maricel. Iso nga dautan ko kanya. Naglagi pa yun. No adda masapul mo, nang naroon agad ni, bilyonaryo akon, aguni ka lang kanya ka, Angel? Alawal lang. Hindi ko manong nemi enjayan ni Maricel ti kalaysa. Yung grande akalaysa. Kadatatang kininanang manong nemi kaya damat tayo ti makipagnaid kada kami siyempre, mansyon. In lako mi manong nemi, ti family house mi. Kat siyempre, nalawang ti mansyon, tumultulong datatang gininanang iti trabaho. Tadamat manong nemi, nakwa, likodan ti mansyon kat at the farm. Pagkapon ti presko nga lamas, presko nga nateng, presko nga prutas. Dito ti magpapaubing pa kanya, Ariel. Sweetheart, dagiti presko. Akas ti kinapresko. Siguro, jak to nga tamat lumakay. Akas ken ka. Dapat lang. Kaya lang, saan ka mapututan? Okay, pagtulagan ti amin. Sino't kaya't mo pututan? Ngagbaling nga anak ta. Ni Angel. Diyan ubing nga nagpaay ka ka. Awandan ka ni Arnel. Kasalita, Armem. Saan ka ngukungan? Okay lang, palubusan ka. Basta siyak ti asawa. Imposible nga, adad na nga kayat mo ni Angel ng siyak. Naimimas ka, tanaramanam ka rin. Masigurado ka naimimas ka ng misuna. Lamang luka. Ngim iti suna. Manong nimi iti may isang aldaw, gabuta siyempre, siya kun ti asawa ti CEO, no awan isuna, manong nimi siya, ti mga opisina ti CEO, pinayabak ni Angel. Angel? Yes, sir? Ariel. Ariel, alangan mat nga. Ariel na tao, redo si kanti asawa ti CEO, si kamatul may sa CEO. Kumusta trabaho? Okay, mat. Uri pagsaludsutan nyo, simukat ng department head. Kahit mo nga sikat ipwesto. Tapay, mat. Awang kayon ka ni Joel. Nawang kami. Ada ka din na pasamak ka na kayo? No. Dadat ka po na nuwapin.
Kasi lang nalain ranta nga impakitang impabuya. Malaksid kanya kada tapay sa bali. Gabo siguro ato may itad kinabirhen na. Uno kinabirhen ko. Kaya't mo, nasyak man tayo. Ano takit mo, Sol? Kaya't ko, tiyag kaanak ka. Ariel? Kaya't mo sawan, liputam ni Madam. Ada pa malubos na. Ang ti kayat ko, di pa sa mong anak. Umay ka niya. Umay ka na kami. Manong name nagpanunot ni Angel. Diya kayan? Yamno kayat ni Madam, ikabalay na kam nga duwa. Diya anak ko, anak tayo ang talo. May ganun? Kasi tadi kita babak nang kayat da. So nga, ada ububing, ada bakbakan. Diya ububing para anak, diya bakbakan para awir. Kasi lang ang angaw di kiti pasamag manong naming bagak data kay ni Maricel. Yes, why not? Kahit mo masawin, mayat ka? Kaya na kamlakit nga doa. Masapol nga da schedule. Numamon di kita anak mo Awang bibiyang di kita anak ko. Tinasakyan kat saan ka mapukaw. Saan kayo nga umadayo kini Angel nga sumina. Kat aday wanda. Kat pa-check ni ba't patignak. Gabot ang mariknak da Ariel. Kat ni Angel, mabalimot ni patig na saan nga gaputa. Kahit mula ang pututan. Yan, saan mo maling nga kasar ni Angel. Gabot na siya kakasar ka kanya. Dua ang babae, ti may isang lalaki, ti may isang bubong, ti may isang mansyon. Manugod ka? Kasta ti panang ipatid ko kayong Ariel. Oh, Maricel, na isang sangayan ka. Ada itat ka po nanuapay nga. The more nga ipatpatid ka, I love you, Maricel. Kasta nga ron tinapasamak manong nami, kasi la din ang kapapating yung pud mo. Manipod iti balay, the angel, manong nami, ngagagangay lang ang balay, imay maten nakipagindig, iti makuna nga mansyon. Ita matbukod na nga sila. Akas it kapintas, ti silad mi, kini Maricel. Ket ididay damo nga rabiimi, manong nami, kas ka mo lang asawa. I love you, Angel. I love you more. Si kakensiyak din na. Si mingit lahing ni Madam. Hanga balik. Si papalubos mo. Schedule tayo ta. Schedule ko tayo na nayon. Sa mo, gun-gun-udan, iti paragan ni Maricel. Dito ko na panagnakan, manong naming Virgin Isuna, manong naming kat kalpasan, ti 3 months, hindi clear na nga masikugan so. Yes! Hindi bagak manong naming kaniya Maricel, maragsakan mo. Gadan anak tayo. Loko mamabalin kat magkanakak met o rimanot ti presyo ti bagada nga bayad ti mga operar kanyak tapno makapagkanakak pa saan sweetheart? Adan ti anak tayo kaniya Angel. Manot kayat ng anak. Manot kayat mong anak tayo. Hindi ora ado. Kabaylan tayo man. Nagbaknang tayo. Hindi mo liblipatan. Ariel, di may isang anak ko gusto ka. Ikinasignad mo ka nagtimplado. Ano ang yaman ti problema da? Tultulungan mi da. Kasta tinaskin nga ramidan ta.
Tapno awam ako na, dagit empleyado ta. Kat adad da nga tumuras, tinegosyo ta. Okay ba, sweetheart? Okay, no problem. Nagkaanak kami kini Angel, manong name iti talo. Kwen, nagkaanak kami iti talo, aging ka manong name nga, adda kiti gundaway nga, nalamis pa nakilangan kanyak ni Maricel. Apa, sweetheart? Ada ka di problema? Ada doon ti panawan mo. Ngamit siyak kini Angel. Saan mo kasta? No. Gagang ilang da tagabutang. Siyak ba ti mang ma-operate iti negosyo? Kat siyempre, no kasano ti kinasigad mi iri, o ang relasyon mi, di adadaitan. Tamay kaduan na asawa kasunat. Nasimbet ka din, Angel. Nakasinisimbet. Managtulong matakas kadata. Ang problema ti pamilya na, agsipod ta, inikan na ti negosyo, inikan ti puunan, kat ag negosyo da. So nga, bagbag-utan naman ti pamilya na. Very good. Kastamat din kabagyan na. Kastamat kanya. O mat problema kada tatangkin na nang, kapata, na naman ay dapat dito eh. Kasken ka, mga ayawan, kada kita anak tayo. Laging ka tinteng di mininamnama ang pasamak manunay. Adda kami kini Angel iti trabaho iti tawag da kada kami entaray da ni Maricel iti hospital. Maricel, apay? Ure ka sa nugayam ti kado ti kwartam. No talaga nga panawinan. Panawinan. Di mo kunain nga. Hanga balentan damet ni Angel. Kaya hindi kita anak yun. Kasanong tinegosyo? Nakasalita ko ti abogado. Makibingay, dagiti anak ko. Kaya ti mabati. Kuwayo ti asawan to. Kaya hindi kita anak yun. Dato yan na pagpatinggaan ti biyak ko. Kadagyaman na, tati manong atawan nga pinaragsak na. Balbaliw nga nagragsaka. Balbaliw nga pimintas ti lubong ko. Nga misyon na lang tadyak maniklikan ni patay. Uri ka sa nugayam, ti kaadot kwarta. No talaga nga na ikaring maadanak tinakana sakit. Ngam kabayatan dita, thank you, Ariel. Tintad mo kanya karagsak. Inaramat ko man ti kwarta. Ngam dahil takit talaga, napakaragsak. Manong nami adu kami nga nagsangit iti pupusay ni Maricel. Nagsakit ng pupusay. Tay patag ko isuna, ibat patag ni kinubing pay. Di kiti apu ko na kung tanimat Angel, tipod no, na inadikitan na. Ngama, nangarti mabaling, kasto tigadang ti langit. Awatan ti kinapod ni. Awanen ni Maricel, daging inanan manong nimi. Naksayan man manong nimi, di kiti puunan, kwarta, kumpanya. Ta siyempre, inalamat di kita nati pa nakabingay da. Ngayon sa nga bale, ada ti mansyon, kinagtultuloy, ti kumpanya manong nimi. Nagtultuloy, iti kinaragsak mi katatang kinarang, kinagiti apuko da, kaya tinaragsak mi kini Angel. Ni Angel ti first love ko. Siyak mo ti first love na. Gayam, si mingit lahing ni Maricel. Tapno itad nang isagot na kanta kami ngagasawa. Tiya, kinabaklang na. Nga ta kinabaklang hamilip-lipatan tibilin na. Managtulong kami. Sabi ko anayan nga inanan, di bang kararwa ni Maricel. Dito nga rin, manong nimi, di pagkasalita, thank you, tilaing mo, nang ornos, kalpasan na nakinsan kang ka, di tataliana, kaya thank you, tilaing mo nga nang ibasa, kaya sabi ko tadamat na ibatik na adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipada ka nagbuya, ka nagdengeg, more power to your program. Tingar agyamang na pagayam mo, Ariel. Thank you, Ariel. Thank you, mat kadagiti nagdengeg, ka nagbuya. Salamat po kada kayo. Salamat po.